purpose ng video natin, Paps, yun natin, dalawang channel ng mid-high at saka isang sub ang gagamitin ko para dito. Ito yung amplifier na gagamitin natin, yung digital amplifier na 4 channel. Paps yung gumagana. Naka-off yung power amp ko at saka yung integrated amp na pang mid-high. Yung digital amplifier na 4 channel.